Yan, maganda oh. Ay! Ay, limaw. Nasa ano tayo, Zoom Christmas party. Yan, may tugtog na. Hello, Merry Christmas. Christmas. Ano yun? Sa Paranaque, sa Bicol, sa Tarlac. Lakas na. Play ko ba? Ay, ano? Oo. Oh, yan oh. Oh, kulit mo oh. Yun yung kapal eh. Oo nga eh. Medyo mahina lang yun. Galing ng tatay ah. Yes, Nice one. mas malinaw to. Dapat may bayad yan, Lord. Ano yan, Realme yan? Computer kasi yun. Realme to. Ay, sa lang. Oh, Barney! Go Barney. Tayo! Kasi sumama si Papa. Laro ay kayo magmakan kay Papa. Sige. Si Daddy Mano. Daddy Mano. Saka si Mama. Ay, hindi. Tawagin. Tawagin. Habang tinatawag, mag-raffle muna tayo. Para naman kung matuwa si AJ. Hindi, Mama. Saka si Papa lang ang maglalaban. Sa kanilang laro ito ngayon. Sa kanila. Okay. O kaya, yung ano na lang. Oh, sige. Kakampalin. Sino unang makasampal, siya ang sasagot. Nasa gitna ka pa. Si AJ na sasampalin, request na mo. AJ na lang. Ano, Papa, Mama, kamay sa dibdib kayo, kamay sa dibdib. Yan, ang unang pito din ng ulo ni, LPPJ. Gama. Kung mananalo. Hulog ka anak. Ang pwedeng sumagot. Okay. 300 pesos sa prize. Practice. Sino? Mute. Naka-mute kayo. Oo. Practice muna to, mga kakapa. Sino? Walang tanong. Sino ang pinakamaganda niyong anak? Please! Wala pa! Huwag si Papa, baka may banggitin yung pangalan. Kayo! Madaya yung premyo, hawak na agad ni Mama. Madaya yung premyo, hawak agad ni Mama. Kawawa naman si Pete. It's unfair. Yung premyo, hawak agad ni Mama. Kahit malalo si Papa, hindi niya ibibigay. Okay. Ganyan na. Ayan na. Oh. Question number 1. Kamay sa dibdib. Kamay sa dibdib, Papa. Kailan ang birthday ni LA? Kailan ang birthday ni LA? 3, 2, 1, go! O, si Papa una. Kailan pa? Palpak! Eh! Kailan birthday na? Martin, palo! Kailan pa? Kailan?
na tanong. Sino yung magtatanong? Wait lang, hindi. Nawawala. Hindi ko na ano. Sa akin, Ito na yung tanong net. Number 2. Send mo sa akin, Pe. Ay, ako na nga. Wala siyang Zero. tanongin. Wala na. Up 2. Go, go. Sino ang may anak? Sino sa anak nyo ang may balat sa likod? 3, 2, wala pa, mama, papa. Wala pa. 3, 2, 1, go! Sino? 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 Kevin. Si Kevin. Ang alam ko tapos yun siya. Hi, Kevin. Ay, Ang layas mo, mama. 1-0, 1-0. 1 kay Papa. sorry. Si Papa. 1 kay Papa. Okay. Ako na aka sa number 3. Sige, number 3 net. Okay, number 3 question. Ready? Papa, kami sa Pinapanganak ni Papa at Mama. number 3. Sino yung pang-apat na ako? 3. Yung wala pa sa akin. Di ba bilang? 3, 2, 1, go! Ako. Lola, Alex. Sino daw pa? Sino? Papa! Masambal. Sino? Yung babae yung Papa. Tama si Papa! Papa! Masambal yung kambal. Ay, hindi. Mali. Dapat specific. Oh, tinitig daw! Sino sa kambal? Yung unang lumabas. Sino? Papa! Daddy! Wala ka lang! Wala lang yun! Wala mo lang! Chicken na daw, chicken! 2-0! 2-0! Okay, Mama! Galaw-galaw! Slim. Dapat sunod-slim. Okay, number 4. Ready ko magtanong number 4. Number 4. Ako magtatanong number 4. Ako magtatanong number 4. May tanong kami. Ay, may tanong kayo? Ready to. Ay, sayang. Sige. Number 4. Ano ang birth year ni Idong? Sino yung doon? Anong birth year ni Kevin? Birth year ni Kevin. Tayo. 3, 2, 1, go! Mami! Mama! Hindi ka lab. Hindi ka lab. Mama! 96. Ano daw? Well, daw? Kailan? Kailan? Wala naman yung mali. Daddy, still! Ano ba yan? Mali na lang. Kevin, tama ba yan? Hindi ka lab. Ano Kevin? Hindi ka lab. Sinong nanay tatay mo? Ano tama sagot niya, Kevin? Huwag ka lang tunay na po. Ano tamang sagot? 1991 ako. 1991. Kanino anak ka? Sino tatay ko? Mga si Mama. Mama, tunay ka bang nanay? Bakit nagkakaroon na kami? Iba natin natin. Okay, lahat. Si Janet lang pala yung tunay na anak. Ayan, Kev. Sa dibdib. Question number 5. Ano ang tunay na pangalan ni Giant? 2, 1, go! Mama. Ah, galing. Yun lang. Mama,
Spelling. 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 Joke, sabi ni Mami, Andre 3 points. Mama, 2 na 1. 2, 1. Number 6 na question. 2, 1 sa question. Pang-anim na agad. Teka lang. Mama, umano ka naman. Lumabol-habol tayo dyan. Yan na lang, ganun. Okay. Pang-anim na Sila question. na ngayon. Sino ang may birthday June 26? 3, 2, 1, go! Ayun! Sino pa? Sino? Di ba ang June 26? No coaching, mga pangit! Mama! Walang may birthday. Ano si Wala may birthday ng 26. Mama, hindi ka invited. Wala mo ba? Mama, hindi ka invited. Sagot ka. Wala mo ba? Wala mo ba? Ay, mga silang dalawa, oh. Mama, wala ka lang. O, silang pagpipilihan mo na lang. Ayun, malinis. Ito, technically, si Japing ang ating siya. Ang ating siya. Sino? Sa pamilya, sa pamilya, pamilya. Extended ang family, girl. Sino pa? Sino mama? Daddy, hulaan mo. Clue, bibigyan ng clue. Bibigyan ng clue. Clue, kasama niya sa bahay. Babae. Babae ka. Babae yung clue. 3, 2, 1, go! Wala na. Si Ate Emma. Hoy, tama mama. Ate Meli. Kaya Ate Melody. Ayan naman eh. All 2 na, all 2. Yung mama niya babae. Mama, madaya ka. Kung invite yung ate, di nila alam birthday mo. Oh, number 7. Ready ko magtanong. Number 7. Sa number 7 na, ready. Kamay sa dibdib. Kamay sa dibdib. Okay. Question number 7. Mami, kamay sa dibdib. Ano ang kailan ang teka lang, may plema. Kailan ang anniversary ninyo? 3, 2, 1, go! 25, anong year? Ano? Tapos taon-taon daw nag-anniversary. Teka lang yung kasal nyo. Mali yung tanong. Ay, mali. Tapos taon-taon Daddy, kailan nag-anniversary. anniversary nyo? Tama si mama mo. Tama, 3, Nakalimutan ni Papa. Nakalimutan ni Papa. ang alam niya. Yan alam ni Papa. Yan alam ni Papa. Si Papa. Number 8. Number 8 na. 3 na. Number 8. Okay. Ako magtatanong. Number 8 question. Okay, sasabihin nyo yung ano ha. Dapat tama. Mama, Papa kami. Okay, yung question, pag susunod-sunodin yung mga anak nyo na ikinasal. Dapat tama ah. Okay? 3, 2, 1, go!
Kuya JP pa. Ate, ano sagot? Mali, mali, mali. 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 Teka man. Si Papa na. Si Papa. Galit na galit. Galit ka na. Papa na. Papa. Si Papa. Bandino. Daddy. Daddy, matulog na. Marvin. Tama. Tama. At yung ampon. Teka lang, yung Ayos dyan. dapat hindi counted yung kasal ko. Mali. Hindi dapat counted yung kasal ko. Ma'am, mali kayo dalawa. Tama, sige na to. Mali kayong dalawa. Walang kasal, si Kevin. Lima lang kinasal yung anak. Hindi counted yun. Hindi counted yung akin. Counted. Ay, hindi pala. Ako pala yung hindi kasama dito. Void yun, void. Void yun. Ito naman, ang tagal ng laro sa inyo. Okay. 3-2. Number 9 natin. Question number 9. Sino, Papa, kamay sa dibdib. Sino mas maganda? Si LA o si Rich? Ala. Go! Papa una, si Papa una. Ayun na, magkakaanuhan na. Ano, mag-iiyakan na yan. Iiyak na. LA o si Rich, walang sambunutan. Papa, sino ang sagot mo? Ha? Ang maganda. Oo, maganda. Opo. Sinong maganda? Kasi si Lily mas maganda. Ah, Napakinggan. Mali! Egis mo si Daddy. Pag-aawain niyo pa yung bata. Mami, still! Magot ka ng maayos. Pag-aawain yung mga bata. Sino maganda? Tama! Si Papa naman. Nakiligip pa si Papa. Parehas yan, parehas. mag-aawayin pa eh. Ayan na, number 10 na. Nangunguna na si Mama. Panalo na ng 300. Okay, number 10. Number 10 question. Mama, Papa, kamay Stephen. Una ni. Okay. Question number 10. Anong pangalan ni Mama ni Vanny? Pangalan ng Mama ni Vanilla. 3, 2, 1, go! Pindot sa ulo! Pindot sa ulo! Oh, Mama, go! Teka ako. JJ. Ano ang apelido? Ano ang apelido? Nanalo! Si Mama! Nanalo sa 300! Daddy, wala pa si Daddy. Wala ko daro, papi. Hindi mo kami mahal. Hindi, pinanalo niya si Mama para di manghingi sa kanya. Oh, rapon. Rapon. Isang daan. Okay, Wanda na. Ang nanalo, Wanda. Daddy, huwag kang aalis kasi kasali ka pa mamaya.
Ako na Dali mo na maalis. Okay, wait. Ulit. Cheating. 100! Kunin namin yan! 500! ulit. Isang daan. 100. Philip! Woo! 1K yun, 1K. Wala yun sa shipping, di ba? 1K. Papadala ni Mama yung 100 na. Okay. Isa pang 100. Sasabay pa yung kay kuya mo. Okay. Sasabay daw yung kay Kuya. 1K. 100 tayo, 100. Kay Junet. Tanggal na si Junet. Tanggal. Huwag ka na, Nit. Hindi, tatanggapin namin yan. 200. Kailangan. Ipit kami. Bigyan rin. Ganda. Aris tataan. Ay! Woo! Galing ah. Kambal. O, 2,000 na yun ha. 2,000 na. Ilista ko lang yung mga kay Rip, 100. Kay Rip, 100. Ayan. Martin, natatanggap ba yung 100? Basic ka lang, Lahat ng basic. may kapal na. Lahat ng may kapal. Oo. O, lalaro tayo lahat. Lalaro. Naman ay memory game. Kailangan tayo dito. Kapag tayo, hindi pala tayo maglalaro. Mag-share muna ng lesson si Kuya JP. Kuya JP, mag-share ka muna. Ng lesson. Ikaw, mag-share ka ng lesson. Tapos maglalaro. Yan na, makinig na tayo sa lesson. Hindi ko yung stress. At yung yun po. Yung mama. Mute ka? Sige, ano? Ano yun? Okay na? Pinig? Yan. Wala ka. Yung gusto ko lang i-share kasi di ba this year medyo kakaiba yung taon na to. Lahat tayo medyo bago. Ako, hindi, translate. Bahala na si Ate Translate niya. Nagkasawa siya ng Pilipino pag-adjust siya. Hindi ko alam. I don't care. Hindi ko alam. I don't care. Loko-loko to. Loko-loko ka, Ate. kuya. Ate, ikaw na mag-translate ng sakit na ng puso ko. Ano yun nga, this year di ba medyo nanibago tayo kasi yung nangyaring pandemic, syempre hindi naman natin ito na-experience before. Tapos, for sure marami tayong, lalo na nung bago pa lang, marami tayong naisip or marami tayong na-realize pag tumatagal yung pandemic. And siguro, somehow, marami sa atin medyo natakot or medyo nabahala. At ngayon, inisip na natin yung darating na taon kung ano pa yung mga pwedeng mangyari. And sabi nga ni President Nelson na this year, although ganun yung nangyari, maraming mga unexpected na pangyari sa buhay natin, maraming pagbabago, we should learn how to pa rin na magpasalamat. Kasi despite yung mga hindi magandang nangyari, marami pa rin naman mga bagay na dapat tayo magpasalamat. And yung gusto ko lang i-share is na ngayon na magpapalit na ulit yung taon, siguro this is the best time for us na isipin natin yung mga bagay na mahalaga. Yung mas
mahalaga pa sa mga dati natin pinapahalaga. Kasi, yun nga, nalalaman ko ano pa yung mga pwedeng mangyari. Alam ko na ito yung panahon na bago matapos yung taon, isipin natin yung mga bagay na dapat natin gawin na hindi pa natin nagagawa. At siguro yung isa dyan is i-gauge natin gaano na ba tayo kalapit or gaano na ba kalalim pagkakailan natin sa Diyos. Kasi nga, diba sabi nga sa John 17 verse 3, that this is time eternal that we might know Him. The one true God, and Jesus Christ the love of God. So, sabi doon, yung eternal life, o yung buhay na walang God, nakabase siya, dapat natin kakalalim yung Diyos. And, ito, panahon na to, itong darating na to, hindi natin alam kung ano pa yung mga mangyayari. Hindi natin alam kung mas worse, mas better yung mangyayari this coming year. But, yun nga, hindi natin alam. So, ito yung time na dapat iilan natin yung sarili natin. Palalimin pa natin yung pagkakakilala natin sa Diyos. Ito yung isa sa pinaka-malaking bagay na malaking tulong para sa natin. Na iilan natin yung sarili natin para i-convert natin tayo. So, conversion hindi siya yung one time or one time lang, isang moment lang ng event. It is a daily practice or mga dapat araw-araw siya namin workout natin yung magiging conversion natin. So, simple lang naman, yung sinabi sa atin, hindi naman extravagant yung hinihingi sa atin. Yung mga basic lang na dapat natin gawin, huwag natin kalimutan. And, parang hindi pa naman huli yung time para sa ating na chance pa rin naman. And gusto ko lang din na share na sobrang importante nun kasi nga eternal life yung pinag-uusapan means yung pinaka-sentro ng isang family. So ngayon nag-gather tayo as family although virtual pero there's a better life after this life. So hindi dito nagtatapos yung na ganito lang. So there's a life after this life na yun yung pinaka-maganda sa lahat. Which is yung eternal life, which is nakapokus siya sa family. And if we all want to be together after this life, we should work it out. So, yung buhay na to, hindi natin ito dapat masyadong parang pinupukusan kasi sabit lang tayo dito sa mundo na to. Dadaan lang tayo sa mundo na to. And yung mas importante yung susunod na buhay. So, kaya, still have time na mag-usap as family. And sabihin natin, ano ba yung mga pwede ba natin gawin para lahat tayo maging worthy makapasok sa area na Diyos at magsama bilang isang buong pamilya. So, ngayon, nagsasaya tayo. Pero I know na if we will all see each other sa kabilang side ng way, kung sa kingdom ng Diyos, alam ko na magiging mas masaya tayo. Yun yung walang tatapos ang kaligayahan. And I know na totoo yung life after this life. Na yun yung mas importante point na dapat natin pinagkahandaan. And ito yung life na yung panahon na ito na binigay sa atin. So alam ko na simple yun if mag-workout natin as family. Sabi nga nila, salvation is a individual matter, but exaltation is a family matter. I know na yung mga bagay na sinare ko totoo, yun yung share sa Jesus Christ. Amen. Thank you, Kuya. Ngayon magiging tayo. Games na tayo. Ang magkakalaban, kayo, Kuya JP, pamilya kayo. Kalaban nyo, sila Kuya Kevin, pamilya kayo, si Wanda, huwag siyang tumawa dyan. Ganda ng pagkukulangot ni Marjonet eh. Tapos, hindi kayo marinig, walang naririnig sa inyo. Tapos si Ate Melody, saka si Kuya Marvin, pati mga anak nyo, pamilya kayo. Tapos si Ate Nel, si Maymay, kasama nyo, pamilya kayo. Tapos Kuya Jun, kasama mo, pamilya mo muna si PJ, pamilya kayo. Magkakalaban. Tapos Junet, saka si Anton, pamilya kayo. Magkakalaban-laban tayo Okay. Sige, marinig ko. Kuya Marvin, unmute kayo, unmute.
Pati LA pala Kuya Jun ka, pamilya mo yan si LA. Pati Kuya Mika. Pamilya si Mama. Si AJ, ano yan kay Latini yan, kila Maymay. Okay. Tingin kayo, gagawin natin memory game. Maglalabas ako ng picture. Mag-share ako ng screen ng picture. Ha? Ano ma? So parang... O, yan, CJ. CJ, may anak na yan. Mag-screen share ako ng picture. Tapos, 30 seconds nyo lang titingnan. Tapos, isa-isa kayo magsasabi ng mga nakikita nyo doon. Bawal ulitin ha, bawal ulitin. At saka kung hindi mo, wala ka nang matandaan, out na kayo. Kaya si Anton. Bawal ulitin na. Gets nyo ba? Gets nyo? Gets ba? Gets? Gets? Sabi ka na. Gets? Alala. Oh, lapit na lapit. Titignan yung picture para 13 seconds lang. Tapos tatanggalin ko. Tapos isa-isa na kayo magsasabi na nakita nyo. Bawal mag-ulit ng sagot. Pag nag-ulit ng sagot, tanggal. Okay? Game. Okay. Kasali. Okay. Share ako ng screen ha. Teka lang. JP, mukhang manggugulang eh, oh. Oo. Kuya, thank you. Wala green screen na. Ready? Ready na? Set. Go. Mag-memories ka lang mo. Walang screenshot ha. Walang screenshot ha, pero nag-ano na yan. Susulat. Okay. Isip ko Si JP, parang manlalamang yung itsura, oh. Si JP, parang manlalamang. Kayo una, anong natatandaan mo? Five, 4, 3, 2, Fruit! Fruit ka. Huwag mo na ano. Press yung slide. Punta ka malayo, 1K agad yun. Walang ano. Kasali kami ha. 1K ha. Hindi, malapit lang Ano, eh. 1K? May budget lang yan. Hindi, ang price nito ay ano. 50 pesos. Magkano ba price nito? 50 pesos. Ano? 200. 25 lang ate. 200. Kaya $25. Wala. Wow. Mapanlamang yung itsura eh, oh. Kuya Kevin, kayo na sunod. Anong natatandaan nyo? Bin. Bin. Meron? Okay. Bin. Oh, kayo na Kuya Jun. Kuya Jun, kayo na. Kuya Jun. Mads, meron bang Mads? Meron. Okay. Ate Ne, kayo na. Ano natatandaan nyo? Dapat sinali niyo si Romy, kaso lang baka ma-eliminate agad. Mas, baka... Ano, Ne? Ano, Ne?
nandiyan pa si Nelly. Nandiyan si Nelly. Pa. Sabi ko parinig na eh. Nandiyan si Nelly. Ano sabi ni May? Wala. Tawa si Juneta. Hindi ko marinig. Kuya, hindi niyo. Ano ba? Ano yung Stephen? Pag si Nelly ang secret sabihin niyan. Pwede na yun, Tagalog. O, kayo na Kuya Marvin. Kuya Marvin, kayo na. Kayo na. Kayo na. Ano yung English? Salam. Nagaring sa Oh. Ha? Salam. Ano ba yan? Hagdan. Hagdan. Oo. Kayo na, Net. Kayo na, Net. Kayo na, Martinet. Lagare. Lagare. Okay. Ayan, si JP, kayo na ulit. Kayo na ulit, Kuya JP. Kayo na, Kuya JP. Eh, si Lola. Sasali na si Lola. Hi! Ay, ano pa? May background pa. Iba din ah. Yan, ano yan? Ano ko yung JP? Pasok. Pasok. Pinigapal, pasok. Pasok. Okay. Okay. Tama. Naglalaro kami lang. Kuya Kevin, kayo na. Gloves. Pinigyan si Lola. Rubber gloves. Gloves. Ay, Lola. Okay. So, Oh, Lola, pink ka. Blackpink ka lang, Blackpink. wow, ganda ni Lola. Merry Christmas la. Okay, kayo na, Kuya Jun. Sagot. Kuya Jun, kayo. Bakit? Oo nga, no? Hindi. Bakit? Hindi ko. Bakit? Okay, good. Good. Kayo na, ate ne, kayo na. Nakakadalawa na kami ah. Ayun. Okay, kayo na. Ate Melody, kayo na. Landahan, ayaw rin ko. Natabi ng planta. Bayo. Okay. Kayo na, Ned. Kayo na, Ned. Anong sagot nyo, Ned? Partible. Partible. Ano ang English? Partible. Partible. Bobby Pin. Partible. Partible. Bobby Pin. Ay, wala. Tanggal ka, Ben. Wala. Meron, Ben. Pakita mo yung screenshot net. Pakita mo yung screenshot. Pakita mo yung screenshot net. Meron. Hindi, hindi yun. Safety pin yun. Partible, hindi yung pin. Hindi ako nagsabing Bobby pin. Sabi ko partible, di ba? Eh, sabi niyo safety pin. Pati mo, sabi Sabi niya mo. Net, pakita mo yung screenshot mo net. Tanggal ka na, Net. Hindi, ako yung nagsabi ng Bobby Pin. Hindi ako yung nagsabi. Ako yung nagsabi. Ako yung nagsabi. Hindi tayo nagsabi. Net, pakita mo yung screenshot mo net. Hindi ako nagsabi, Bobby Pin. Wala na, tanggal ka na, mute ka na. Ay, hindi! Sabi! Bye-bye. Okay, yun. Next na, next. Next picture. Ate, may mag-50 pin. Pakita mo yung screenshot net. Tanggapin mo ng tanggal ka na, net. Hindi ako natatanggap ng receipt. Okay, Babay meron. dito. Meron. Babay Second dito daw. picture, second picture. Okay, AJ, dun ka kila ate na yung magkasama. Uy, alam ba namin yung iba?
na ba? Ano ko sinabi niya lahat? O, 30 seconds. Ready na kayo? Ready, set, go! Kasali ba ako? Okay, 30 seconds. Right. Kasali ba ako? Hindi ka kasali, Nen. Christine Colander. Next. 10 seconds. Wala yung spacer. Okay. Okay. Lola, naghuhulaan ka, memory game to, memory game yung laro. Lola, hindi ka makakasali. Okay, Kuya Baka di mo din ano alam. hula nyo? Salin nyo si Lola. Salin nyo si Lola. Kuya JP, anong hula mo? Maalala ni Lola yung mga pagkabata nga ni Papa. Yan pa kaya. Oo nga. Sorry. Ano Kuya JP? Ano? Clock, tama. Kuya Kevin, kayo naman. Hollander. English naman para ano? Ano yung sagot niyo, Kuya Kevin? Hollander. Tagamar. Ang sagot mo, Ate Wanda? Hollander. Ano yun? Ay, ano yun? Nagyan yung mukha ni, Princess. Ano yun? Ano ang Hollander? Hollander. Hollander. Ay, dali yung mga ano yun, mga sapawan yun. Oh, tama. Kayo na, Kuya Jun. Anong sagot niya, Kuya Jun? Ha? Picture? Ano na? Picture. Mixer to, yung sa ano, sa LTO. Mixer. Okay, good. Good daw. Kaya na, Ate Melody. Ay, si Ate Nimpo natin eh. Washing machine. Ayan yung ninakaw ni AJ. Ayun Pero na, Ate Melody. may binuhat silang nakarang ganyan eh. Ano, Ate Melody? Twitter. Tama, kayo na Kuya JP. Lola, anong na-memorize mo dun sa picture? Ay, hindi niya Oh, next game si Lola, next game. Kayo na Kuya JP. Paper towel. Tama. Oh, kayo na Kuya Kevin. wooden spoon. Wooden spoon. Tama. Kayo na Kuya Jun. Kayo na PJ. Sagot na. Ha? Ano? Fork. Tama. Sige, magkaya, wala naman baboy doon ah. Fork. Kayo na. May. AJ, kayo na. Ha? Nasabi na yung spoon. Yeah, ikis. Hindi pa nasasabi. Sabi ko nasabi namin. Sa Kuya Kevin, nasabi na. Kasi spoon yung sinabi na. Iba. Ayo, iba rin. yung kanina. Okay. Alam ni Junit. Okay. Okay, Ate Melody. Galing Junit ba? Coffee maker. Wala to Okay. Kuya JP, kayo na. Ayun na Kuya JP. Pinagpapawisan na yun.
Oh, time na, time! Out na! Toaster. Meron! Meron! Kayo na Kuya Kevin. Squeezer. Kevin. Squeezer. Ha? Squeezer. Ala, sabi ko ako na lang. Hindi ko narinig eh. Sabi na. Sayang. Naman to. Bansot mo. At alam niya, sayang. Ayun na, Dapat okay. si Bandang sa atin. Okay, go mo ako or third mo ako or... Wala. Piling ko. Okay, ano? Miss na silong. Ano? Labanan ng ilong, panalo kayo. Labanan ng talino, talo. Ayan na, ready? Yes! Okay. 30 seconds. Go! Okay. Ayan na po. Okay, Kuya JP, kayo una. Napkin. Whisper daw, whisper. Napkin. Tama. O, kayo na, Kuya Jun. Ano, AJ? Apron. Tama. Kayo natin, May. Kayo na, May. Ha? Ha? Frying pan. Tama! Kayo natin, Melody. O, palaban talaga yung mga ulam mo. Trainer! Naghahanap pa po. Teka lang. Ano, trainer? Wala, sir. Wala. Nasa nakalagay? Nasa kantang kaliwa namin, lower. Bedroom, below. Wala. Wala, trainer. Ay, meron din. Ako eh. Hello? Meron trainer. Meron natin. Meron trainer. Sige, tama ka, tama. Kuya JP, kayo na. Meron. Chopstick. Yes, meron, tama. Kayo na, Kuya Jun. Tama. Kayo na, Maymay. Ano daw? Pan. Kayo na, AJ. Ano sagot niya? Ano sagot mo, May? Hindi ka naririnig. Hammer, katabi ng trainer. Okay. Kayo na, Kuya Martin. Kayo na. Bowling pin. Rolling. Ano yung sagot niyo? Okay, kanina? Rolling pin siya.
before. Sabi ko. Huwag yung kambal. Okay! Kayo na. Cool. BJ, kayo na. 30. Matargi. Casserole dish. Casserole dish. Kayo na. BJ, Parang binabasa eh, no? AJ, ano na? Ano? Ano daw? Salad spinner. Sa Tarlac, Meron. sa Paranaque, Bicol, Oh, kayo na, Kuya Kirby. Ay, Kuya Marvin. Baguio, kami Baguio, Adula. US, Adula. Sukat, Paranaque. Mandaraya ka. Kayo na, Kuya JP. Natandaan ko lang. Timer. Timer. Tama yan. Tama. Kayo na, Kuya Jun. Saan? Kayo na. Pressure cooker. Meron. Kayo na, Meme. AJ, kayo na, AJ. Parang screenshot ah. Parang may dayaan na nangyayari ah. Hindi, kayo na. Parang magkakasabot yung mga nandun sa bahay ni Mama. Oo, parang Flavor to flavor. Flavor. Tapos flavor. Okay, tama. Kayo na, Kuya Marvin. Talon. ba't alam na alam? Parang may pandadaya. Oy, nasabi na! Nasabi na nila. Wala. Meron, pero nasabi na nila, Kuya. Nasabi na. Sorry. Nasabi na. Sabi ni PJ, pressure cooker. Nasabi na, sir. Naikisa na. Nasabi na. Ayun lang. Oh, mute na si ano. Mute na si to. Okay. Natahimik ka na yung noo na yan. Yung ano na yan. Ano na yan? Uy, hindi. Landing mo. Grupo sila dun. Ay, Lola Diday, ganda. Okay. Ayan na. Lola Diday, ganda yung pangalan, no? Nakapan. Lahat na to. Ang manalo, tag-100 na. Mag-ating 100. Okay. Tatlo na lang kayo nagtitira. Ready, set, go. Mga school supplies, ha? Wala yung notes. Hindi ako galit na galit. Wala ko matanggap. Parang hindi niya tanggap na tanggal na. Okay. Kayo na, Kuya JP. Kayo una. Sumami sa mga. Scissor. Scissors. Meron. Okay na, Kuya Jun. Kuya Jun, kayo na. Lahat, pencil. Pencil. Galing, ah. Tama. Kayo na muna. Kayo. Paper clip. Paper clip daw. Okay. Kayo na, Kuya JP. Stapler. Okay, kayo na, Kuya Jun. Monitor. Ha? Monitor. Calculator. Monitor. Ang monitor. Kala ko, ulitakor eh. Ulitakor. Ano yung ulitakor? Anong sagot niya, AJ? Ha? Note. Nose. Okay, tama.
Notebook! Notebook! Kaya na ko yun. Kaya dun. 10, 5, 4, Bye! Ha? Wait, sleep! No? Full of sleep, meron. galing yung unit ah. Screenshot mo net. Okay, kayo na may may. Ha? Paper? Okay, kayo na Kuya JP. Ayan na po, nagdadasal na sila Kuya JP. Ano? Ano? Blue? Blue? Meron. Meron. Kayo na Kuya Jun. Kuya Jun. Eh! Meron. Kayo na meron. Ano? Atin eh. Paper? Keyboard. Keyboard? Anong isda? Anong Keyboard. ibon yun? Keyboard? Ibo. Kayo na Kuya JP. Keyboard. Kasi apat na ito mo. Marker! Okay. Kayo na Kuya Jun. Kinakabahan. Kayo Jun. 5, 4. Ano daw? Okay, tama. Galing ah. Kayo na, LJ. Kayo na. Eh! Nasabi na yung scissor. Wala na kami. Nasabi na kanina. Ate, Emma nagsabi. Ka JP, Ate, tuloy. Okay, last. Late na. Last na to, last. Panalo na kami. ka JP nagmamadali na yun. Perang per. Sa kabila eh. Okay, nanalo. May gathering Ang para sa nanalo. kabila. May gathering pa sa kabila. Teka lang, ano kayo pa daw? CP at saka si Kuya Jun, tag-100 kayo. 200 yun eh. Kasi dalawa kayo eh. Ayaw mo nang lumaban eh. O, dapat na muna tayo. Laban ka dapat. Kay Chinky. Kapag nangyari ako mga sa 100 ka. Ito talaga ang buhay. Pag pinahirapan. Para magparinig lang na bonus 100 lang. Walang pa yung 150. Tahimik ka na. Antayin mo na. 150. 150. Ang galing ka. Barney! May 150. 150. 150 si Barney ah. O, isang tulay. Barney, isang I love you naman daw dyan. Isang 150. Mika! Nasaan si Mika? Absent eh. Wala kaya. Wave. Dapat wave. Huwag yung bibigay sa tatay. O, 100 tayo. 100. Puro raffle na lang tayo. Para matapos. 100 tayo, 100. Mama, baka hindi umabot sa amin yan ah. Ate, Hi, baby! Oh, Meg, saan? Uy na. Kapag ako, Meg. Lahat ka pa. ayun, pagdating sa inyo, 20 na lang. Teka lang. Sino na yun? JP, 150. Lista ko lang yung ano natin na benta natin. Maybe 100. Tapos sino si Mika? 150? 150. Okay, ikaw na ba? Okay. Ano ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, ito 100. 100.
may pabilis tuloy. Uy, kailangan namin, Oo, pambigas. pambili na ano yan, pambili nila ng ano ba yan? Ang kulay. Oh, teka lang, mama yung nanalo kanina sa laro. Ano na lang? Tag 200 sila. So 200 si Kuya Jun, tsaka 200 sila Kuya JP. 200. Tapos ito. Ano yun, ano yun? Tapos ito ay, ito 100. 100. 100 to, 100. 100. Ata ito. Woo! 100. Ay, na agad. May pambili lang ko para sa cemetery. May pangkatol. Sa upa. Pangbili ng katol sa Last sementeryo. na to, 100. Tapos ano na tayo, last na 100. 100 na to. Ate, 100. Ayun, nadali mo ng naputol. Balik lang sa kanya, 100 niya. Oh. Lista natin. Sino yan? Si Mama. Tapos, sino yung huli? BJ, 100 din. Okay, last na to. Grand prize, 200. 200. Mama. Grand prize, 200. Last na to, ah. 200. Nagdadasal, oh. Nagdadasal na yung si AJ dyan, oh. Ayun po! Wave! Pambigas yan, pambigas. Basta yun. Picture tayo. Picture na tayo. Picture daw. Wait lang, girl. Masyado kami maliwanag. Picture. Titingin. Picture tayo. Hindi nakikita yung noo. Silip mo naman yung noo mo dyan. Oo. Tinakpan mo yung asawa mo noo. Ay, yan. Kuya Marvin, yung uno nung umo. Sa ilalim ka na lang, sa ilalim ka. Kuya Marvin, noo lang. Kahit noo lang, kilala na namin. Uy, laki ng boba. Okay. Yan, laki ng smile. Aseyan. Oh, teka lang. Walang gagalaw. Sabay ka ba? Sa SS, dito, dito. Smile, Lola, smile. Walang gagalaw. Sige, pwede kayo gumalaw. Ayan, pang gumalaw. Last na smile. Smile lang. Okay. Pag nakita yan ni Asa, malaki na siya. Merry Christmas! Merry Christmas, everyone! Ano pa? Pwede mo screenshot dyan, ha? Hindi kasi apat lang pag screenshot. Wait lang mga girl. Magdadasaling tayo. Ay, nawawala pala tayo. Naririnig ka namin lang. Hindi ka lang namin pinapansin. Ego. Mama, tumatawag bigla.
tiyak na yan. Wala pa rin. Ano na lang sa akin. Ito sa Lagot ka, Ate Emma. Lagot ka. Present, Ate Emma. Ned, di ka kilala si ano? Ayan, kasi Hola, ito po si Canton. Lola, yan po yung kumuha tampon namin. Pinarugan na lang yung apo. Ano pula? Opo. Ampon ba ko lang? Kaibigan namin yan lang. Kaibigan lang po namin. Tropa lang namin yan sa Iwan daw. si Papa daw. Alas 3 na lang umaga dito. Sino yung katabi ni Mama? Sabi ni... Si Santa Claus, naputol na naman po. Sabi ni Joy, natropa lang namin. Mahal. Ah, Kumukulo na kasi yung ano niluluto. ayan ba yan? Mina. We heard him. Ayaw niya na sabihin ulit na ano mas tok na siya. Ay, lang lang, pwede mo ng pajigas. Sila ko lang na kami nagpapadala sa ila. Wala. 8 minutes. Ay, Dito boss, Barla. kasi isang... 0966-790-217. Babay na kami. Ay, hindi pala mag-pray na tayo. Inan ko muna. Mag-pray na ba tayo pa? Mag-closing remarks ka. Lapit na ba namin? Sige na mo narinig. Love you na. Thankful ako din. Yan. Ingat lagi and I love you.
Love you, Daddy. Dito nagdadasal. Wait lang. Nakamute. Christmas party. We are grateful for our family and tapos na po kami sa spirit of love na nadadama po namin. We pray that we may all be safe at saka ma-enjoy po namin itong Christmas season. Malaman po namin yung totoong essence ng Christmas, which is yung pagbubuklod po ng family. We love these and we say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Christmas! Merry Christmas! Sabi pa na to, walang handa yung handa. Padala na lang dito ha. Hinatog ka ni Lola. Hatog ka kay Lola. Babos, babos. Bagus. Ano na kami? Wala na mute. Hello na! Ano na? Patingin. Pwede ba ito? Pwede ba ito? Hindi niya lang po Lola. Patingin ang handa niyo, Mami. Amen daw. Dito wala. Ito lang. Ito lang handa namin. Oh. Hindi na yung malapit. Okay lang, ilapit yung utak. Yob, gamit ng utak, Yob. Yung handa, ilapit mo. Hindi kaya, masyado marami. Kaya ka ba? It's okay! Mama, huwag niyong tapakan yung sofa. Babain mo yung tumutungtong sa sofa. Mama, huwag mong papakalmot sa pusa yung sofa. Yung sofa yun eh. Let's say niyo yung sofa. Oo. Nasa inyo yun. Wala pa kami bahay eh. Di ba dito muna na pinadala? Girl, ang layo ah. Ayan, wow! Yeah, bakit yun? Bye! Bye-bye! Kami, mas maraming handa dyan. Kaya nga eh, mas madaming kain. Diyan kami, kakaganda kami. Okay lang Uy, si yun. AJ, pamaskuhan. Yan na yun. Laki na yun. Bigyan ng doon kahit 20. Mami, pamaskuhan mo si AJ. Ano? 20, pambilihan pin. Rugby ba? Buti nag-feedback. Feedback lang. Ilong, mag-vibrate from your nose. Yes. Bye-bye. Sige. Ano ma? 5K. Ano ma? 5K. 5K. Ano ma? 1K. 2K. 2K. panalo po ang shipping, aabot ng 4-5. Oo, tama. Yung panalo namin. Ano yung 2K? May binigay ko si Reed na 500 para sa kay Ate Emma. Bakit niya binigyan sa Emma? Ano niya ba yun? Maawain daw sa batang maliit. Ay, pinatay mo na isa. Kala niya pa sleep. Namumulog eh. Malaki daw kita ng ng mga malakot eh. Pagpasko, kaya yung batang na maliit ang dinigyan. Ano yan? Papadala mo nga 5K.